Good day mga ka RS, mga ka Honda, mga ka FI Welcome back sa aking channel sa mga subscriber na Sa mga hindi pa, please subscribe na Malay mo, may mapulot ka dito Hindi pa ako mekaniko Pero, So, today's video mga kares is more about electronic components. Uh, FI na kasi ang motor natin and with ECU. Tulad ng sa title ng video ito, hindi muna ako mag-tutorial. Uh, bale, magbibigay lang muna ako ng little knowledge or ideas. Bakit ba ginagawa natin ang erasing error? or fault codes fault codes or blinking codes ano ang mga dahilan or causes nyan and ang resetting altitude setting yung mode 1 mode 2 mode 3 and mode 4 so mas mainam na panoorin nyo hanggang huli para naman malaman nyo kung para saan at bakit natin gagawin yung mga resetting and then yung mode setting. Overview tayo. Yung RS natin, uh, katulad din ng XRM, mga Honda Click, Honda Beat na mga FI na, uh, yun nga, PGM FI. So, injection motor bikes na. Ah, uh, bale fuel injected na. Fuel injector ang gamit natin, hindi na yung uh, yung tulad ng dati na carburetor. So, gumagamit ng electronic control technology. May mga sensors at may ECU o kilala na computer box. Uh, kaya may mga settings na pwedeng baguhin or pwedeng i-reset kung sa kasa gumagamit sila ng scanner o diagnostic tool or OBD yung OBD onboard diagnostic yung cable na 4 pins kinakabit sa DLC or yung data link connector sa OBD scanner makikita sa monitor kung may error codes na dahilan ng blinking MIL or yung malfunction indicator light yung nakikita nyo nagbiblink sa dashboard ng motor natin yung sabi na FI indicator daw uh, yung sabi pa na engine engine light o oh, yun yun sya o oh, kahit walang blinking error basta may mga nakastore na error error codes sa ECU mababasa na mababasa ng scanner yan so yun ano bang mga dahilan ng blinking codes? Usually kasi, uh, uh, electronic components nagmalfunction, loose connection, short circuit, uh, ano pa ba, uh, wear and tear. Yung talagang sa kalumaan, uh, inabot na ng lifespan niya, palitin na, wear and tear. Kadalasan yan, mga sensors, karamihan, uh, electronic components. So, maaring ang solusyon, palit-pyesa o reset lang. Sa so, amin kasi dito sa bundok, walang kasa. Kasagingan lang. So, life hacks lang tayo mga utoy. Ah. Ang mahiwagang, ito. Paperclip. Ito, hindi ito nawawala sa U-box ko. Kasi itong ginagamit natin, gawin natin itong... O oh, kahit anong wire pala, pwede natin gamitin mga KRS. to. Basta yung pwede lang siyang maging conductor. Conductor means na may yung yung continuity ng ng uh, connection. Ah, gagawin natin itong jumper. Meron kasi doon sa DLC, yung sa U-box na yung pulang ano doon, slot yung component malapit. Usually yung mga DLC malapit sa battery. So doon tayo uh, magre-reset. Gagawin natin jumper. Meron akong nakitang simpleng resetting tool sa YouTube. Bigay daw sa kanya ni Honda. Oh, may merong ganun. Uh, iwan ko ba bakit dito sa atin sa Pilipinas madamot sila sa little knowledge yung mga motor company minsan yung mga vlogger bapakita lang na oh ganito ginawa ko, reset pero hindi nila in-explain para saan uh, paano ang tamang paggawa uh, little knowledge pero malaking tulong sana sa mga gustong mag DIY pero ang problema minsan pinagkakakitaan pa dito sa akin ituturo ko sa inyo mga KRS para makatulong din naman sa mga gustong mag DIY yung malayo sa kasa yung mga taga kasagingan lang sa ibang bansa dito sa Asia tulad ng sa source ng ideas ko mismong sa manual yung manual natin ng ano motor natin user's manual kasama ang instruction ng how to reset manually yung ECU how to reset manually ng ECU mayroon nakalagay sa user's manual Honda ha? Honda and how to tune sa mode 1 mode 2 mode 3 and mode 4 pambihirang kasaysayan dito sa atin nagtataka ako. bakit iwan ba bakit kulang uh, kulang na kulang yung sa manual natin uh, parang may tinatago silang agenda na hindi ko alam anong kwan basta pa so ano ba yung mode setting o to, kung matatanong nyo yang yung mode depende sa pangangailangan ng motor mo o mismong ikaw kung pangangailangan ha? paano ba sa driving habit mo so i-set mo yung mode kas uh, kasi dyan na yun papasok yung sa pag-set mo ng mode na yan dyan na papasok yung power air to fuel ratio throttle position altitude or elevation dyan na papasok mga KRS kaya tayo nagmo mode mode 1 to mode 4 so sa next bids next video ko ito turo ko sa inyo tutorial na kung paano mag mode setting mga KRS so keep watching keep subscribing ride safe god bless maraming salamat